Hi guys! So for today's video, aatin si Waki ng pizza making workshop dito sa Shakeys sa malapit sa amin. And kasama na rin namin si Ate Billy. Umuulan nga kaya maaga kami pumunta pero marami na rin palang tao sa loob. Number 1 and number 2 nga kami sa registration. So feeling ko kami yung una at second na nagpa-register dito sa event. Idikit na nga ni ate yung pangalan. Tapos ito naman yung kay Waki. Ang nilagay niya dyan is Lucio. At pagpasok nga namin, pinaalis na naman kagad ni Waki yung name tag niya kasi hindi nga siya comfortable, may nakadikit sa damit niya. So sabi ko bumalik na lang siya sa upuan kasi dinidistribute na ni ate yung chef's hat at saka yung apron. And si kuya naman na nagdidistribute ng mga ingredients. So for today's pizza making, ang gagawin nila ay Hawaiian pizza. And if hindi ka kumakain ng pineapple, inaalaw nila na i-exchange naman yung pineapple sa ham. So nag-start na nga. First thing to do daw, sabi ni ate, is to dust the pan. So pinag-dust ko na si Waki ng pan niya. Ayan, binuhos na nga namin. Tuwang-tuwa nga si Waki na ginagawa yan kasi akala niya naglalaro lang siya. So tinutulungan ko lang siya na madust na buong pan. Tapos tinanong na nga ni ate kung sino na daw yung tapos dyan. So nag-raise na nga si Waki kasi done na daw siya. So sabi ni ate, antayin daw muna namin na matapos yung iba. Tapos yung second thing to do is kuhanin na daw yung dough. So kinuha ko na nga yung dough. Yung dough is parang ready na siya. I-knead mo na lang siya para makuha mo yung perfect texture ng dough para magawa mo siya or ma-shape mo siya ng circle. So, tinuruan ko si Waki. Sabi ko sa kanya, press and fold. Tuwang-tuwa nga yan kasi akala niya naglalaro lang kaming dalawa. Sabi niya, it's a slime. Akala niya slime. Tapos pinalagay nga ni ate itong corn powder yata ito. Actually, hindi ko alam kung paano yan ilalagay. Kaya sabi ko kay Waki is ilagay lang niya dyan sa dough. Tapos mukhang tama naman. Ganyan lang siya talaga. Tapos i-continue mo lang yung pag-knead dun sa dough hanggang sa yun, makuha mo nga yung texture. So, diba? Ang galing ni Waki. Press and fold. Yes, press and fold. Ayan. Oh. So, continue lang kami sa pagpa-press and fold. Ayan. Tuwan-tuwa nga yung bata na yan. Ginagaya niya lang ako. So, tapos na nga kami, tinulungan ko na si Waki dyan na ma-shape siya into circle kasi hindi siya madali. So, nilagay na namin yung sauce and nilagay na namin yung ham. Actually, nagkamali kami dyan kasi hindi makapag-antay itong si Waki. Nilagay niya kagad yung ham. Ang sabi ni ate, ang first daw na ilalagay dapat is cheese. Pero kami, ang ginawa namin is nilagay na namin yung ham and then next is yung next na nilagay namin is yung pineapple. Ayan, kinukuha ko naman yung pineapple. Ayan, nilalagay lang siya ni Waki isa-isa. Ayan, hindi naman siya kumakain yan actually pero pinalagay ko na. Ako na lang yung kumain afterwards. Pero yung kay Ate Billy, pinapalitan namin yung pineapple niya ng ham. Kasi hindi talaga siya kumakain ng pineapple sa pizza. So, ayan na nga, tinatapos na nga ni Waki ilagay isa-isa. Napakaganda na itong pizza making workshop. Mai-enjoy talaga ito ng mga bata. Kasi, lalo na kung kagaya ni Waki na mahilig sa pizza, mai-enjoy niya ito. Kasi nga, they get to experience preparing pizza for themselves. Actually, after nga nito, tuwan-tuwa yan si Waki kasi kinain niya yung ginawa niyang pizza. Ayan, malapit na namin matapos itong pineapple. Next naman namin na nilagay is yung cheese. Ayan na nga. So, sabi ni Waki, buksan ko na daw yung cheese. And then, ayan, binigyan ko siya ng idea kung paano gawin. Pero, hindi pa siya sanay. Dumidikit sa kamay niya. Ayan. Magpupunas pa nga yan sa tissue. Dahil sobrang bigat ng kamay ni Waki sa pagdampot, ayan, nagdidikitan na yung mga cheese sa kamay niya. Kaya, tinutulungan ko na lang siya na maalis. Ayan nga, kala niya kukunin ko yung cheese kaya tinulog na niya lahat sa may pizza. So, tulungan ko lang siya and then, sabi ko sa kanya na we need to spread the cheese all over the pizza para masarap. Ayan. Tapos
Tapos na nga kami, kaya inaayos ko na lang tong cheese para ma-spread out siya dun sa pizza para naman malagyan ng cheese yung iba pang part na hindi nalagyan ni Waki. So, ayan, sabi na nga ni ate dyan kung sino yung tapos na. Kaya nag-raise naman ng hands yan si Waki. So, nag-aantay na kami ilagay ito dun sa oven. At habang nag-aantay sa oven, nagpalaro nga sila. Kumuha sila ng 20 kids and then ginroup nila into 2. Pero natalo nga yung group nila, kaya ang consequence is kailangan nilang sumayaw. Ayan, nag-picture taking kami after, and after nga rin makuha ni Waki yung pizza niya, tuwang-tuwa siya sa outcome. Kaya agad-agad rin naman siyang kumain. Actually, halos lahat siya nga rin yung kumain yan. And then after nun, binigay na yung certificate and picture taking.